So, ito yung labas ng bakuran ng tito ko, guys. So, share ko lang ulit. So, ito yung tangke nila na ginagamit kasi may sira yata yung tubo. So, wala pa silang budget ngayon. Baka naman sa mga meron dyang hindi ka puspalad. Baka pwede pong paayos ng tubo. So, umaasa sa poso at saka sa alam na sa biyaya. So, ito na siya. Kalamansi. Saan ko? Ouch! Uy!